Hindi. Makulay na buhay mga kabeli. Oh, may tubig pa rin swimming pool natin. More, pasingawin mo lang ng konti para pagdating mamaya tuyo na siya. So mga kabeli, on the way kami sa San Fernando, Pampanga. Food charity. Yan, shoutout kay Kuya Rode at Hilda, Baby Angel. Yan, so sila po yung nagpapunta sa atin doon para mag-feeding. Yan si Jeffoy, nasa likuran natin. Good morning po mga kabeli. So mga kabeli, ito food feeding. Tapos diretso kami kay Whitey. Ngayon po natin kukuhanin si Whitey. Ayos na. Ayos po. Ayun o. Naantok pa o. Hindi po makabili. Hey mga kabeli, samahan nyo kami ngayon sa food charity natin ngayon dito sa bayan ng San Fernando. Hey. So yun mga kabili, nasa bayan po tayo ngayon. Bayan Bayan ng Arayat. So bibili po tayo ng spaghetti tsaka manok para sa spaghetti chicken mamaya. Kasi Kuya Mori ko, nauna na. Manok, tsaka spaghetti. Nakakabili. Spaghetti tsaka sinigang na manok. Ulit nyo, baka magalit dyan. Kaya madaling araw. So yung mga bili, dito tayo. Ate, good morning po. Morning. So yung mga kabili, nakuha na natin yung karne. Tapos nakabili na rin tayo ng spaghetti. Ito po. Yung madaling pa, madaling araw po. Abel, nasa saan tayo Kuya Mori? Alam to, San Fernando. Santo Cristo. Santo Cristo, Mexico. Pampanga. So nasa Mexico pa po yung mga Abel. Kaya nalumsal muna. Beli, almusal muna tayo. Ay, wala nga pala si Ingo mga Bel na lalagnat. Lalagnat po. Yan po, tignan nyo anong pwede natin. Okay lang. Hindi ko kala. Ano yan? Mami yan. May lugaw kaya? Ano po, isa ka kasi. Luto na ba ito? Meron na silog. Oo, silog na ito. Luto na ba? Ano? Lugaw na lang. Lugaw. Okay, lugaw mo na yan? Paris. Again, lugaw. Lugaw din. Ano pa yung itlog o man? Itlog tsaka man. Ako din, lugaw din.
Lugaw. Mali ng mata. Pali na lang. Yan po, pares na mo. Alis po meron. Adwa. Kung pa, pares kayo kaya. Adwa. Adwa. Ko, Adwa kong Paris. adong lugaw? Apat na. 4. Hindi ba makakain? Extra yan. Extra yung isa. Saan yung plate? Galing mga belly, prito yung manok. Silang ibon. Amara. Di ba rin alam mo? Ito, may ipot eh. Ate yung puti. Ano yung rin? Ito ano? Ito ano? Oh, hindi punya ini. Ay, tadi tinggal. Ay, ay, meron. Ay, kung meron daw sa kanya. Yaman niya. Yaman sa puti. Yaman niya, kain po tayo mga kabili. Ayun. Almost. Belly, almasal muna tayo. Thank you. Matatapos pa kayo sa inyo ngayon? Napakalaw ba yan? Dumamit. Ayun yung ini-edit to. Taga. Painit na ba? Belly. Nandun na sa loob. Mainit pa? Papale, Paul? Mamatay ng kakay eh. Patay yung kalan eh. Sarap po. Ayun o, mga kabeli. Lagyan natin ng kalamansi para magkalasa. Lelot, Mexico. Okay ka lang mag... Okay lang bukas, mga kabeli. Ito yung sili. Beli, kain mo na. So Beli, tapos na tayo mag-almusal. So, biyay ulit. So malapit na tayo na sa Mexico, Pampanga na tayo mga Beli. Busog. Busog. Okay. Kanino?
Balik kita balik. Kalau diretso. So yung mga Beli, nandito na tayo sa San Jose Panlumacan Integrated School. So elementary school ng Panlumacan. Yan, shout out Kuya Rod and Ate Hilda, Baby Angel. Boy, boy, tabi mo na. Dab kaya mo orang anak po, tumitura lang. It's meron yun. Mga Beli, magpipiting tayo rito 150 na bata. Okay. Eh mga Beli, magre-ready lang tayo. So mga Beli, may policy. Kagaya ng mga school na pinupuntahan natin dati. So ano lang, may distansya sa mga bata. So grade 1 and grade 2 ang bibigyan natin ng blessing ngayon. So ito, Thanksgiving ata nila Ate Hilda, saka yung kaibigan niya. Kuya, shout out kuya! Shout out! Anong pangalan ng vlog mo kuya? Ipapalo kita. So mga Beli, nasa loob tayo ng kitchen, kantin ng school. Yun o, shoutout natin. Ano yung ginagawa mo? Pancake! Para sa pancake, kala ko sa itlog ng yung pugo. Kasi iba yung kulay. Yung kulay eh. Parang kasi siyang quick. Nagkamali kasi yung Parang kulay quick. kuya. Nung binili yan. Dapat Pero pancake yan. Busy rito mga Beli. Pag ganyan umaga, busy. So gusto nila dito kami maghugas ng karne sa kumuha ng tubig. Kaya lang, makakagulo pa tayo dito sa kanila. Kaya sabi ko sa labas na lang tayo kukuha ng tubig. So may mga faucet naman sa labas mga Beli. Yun. Thank you po. So tapos mga Beli, dito tayo magsaset sa labas. Dito sa area na to. Kaya nag-aakot pa ng gamit yung mga kabeli natin. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. What?
Itaas po natin ang ating kanang kamay at sabay-sabay humigasin ang Panginoon sa kawatawan ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapanang ay lumika sa watawan ng Pilipinas at sa bansa ng sinasabisa na may laman at katarungan at kalayaan na ipinagkikilos sa ng mga Diyos, pangahalika sa mga tao at mga bansa. Please face the stage. The DepEd mission to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and Okay mga Beli, mamarinate muna natin itong fried chicken. So ito, ano chicken spaghetti. So nasa 160 plus itong ating chicken. Okay, hoy, ang Tagalog. Ang Tagalog. Yun, liquid seasoning. Black pepper. So kailangan alas 9 mga Beli, tapos na tayo rito. So alas 9 ang ano eh. Saglit lang yan boy. Huwag kang kabahan boy. Isang bagsak mo na boy. Namimix na ito mga kabeli. Yun. Asin. Dito na kasi na. Yeah. Okay mga Beli, gagawin na natin yung spaghetti sauce. So yun, time check tayo. Anong oras na boy? 8. Ano na mga Beli, 7:40. Bawang, sibuyas. Pakita mo cameraman. Okay mga Beli, papupulayin ko lang ng konti yung bawang, sibuyas natin. Tapos diretso na. Eh, shoutout nga pala sa lahat ng teacher ng San Jose Elementary School. Yun, San Jose Elementary School. Okay mga Beli, ano yan? Ginilig. Pinos. Isang bagsak. Okay mga Beli, giniling. Chicken powder. Sa mga Beli, ginamitan natin ng butter. Black paminta, more. Black paminta. Ayun, chicken powder mga Beli. Kasama na natin sa gas ito. Dog. Okay mga Beli, tatakpan muna natin, hintayin natin maluto yung pork giniling. So mga Beli, okay na yung ating giniling. Okay, lalagay na natin yung sauce. Meron ito. Sauce ko mga kabeli. Spaghetti sauce. Yan. Ketchup. One sauce naman.
Ay, si Kuya Jepoy, nag-start na. Press na tayo ng chicken manok mga kabeli. Brown sugar mga beli. Sa spaghetti natin is 8 kilos. Tapos 17 kilos na ang fried chicken. Para sa 150 na bata. Ayos, more. Ayos mga kabeli. Okay, dagdag tayong tubig para na, kano naman? Ano kumarap? Yun daw po. Dumami para dumami yung sauce. Pagkita mo kami naman. Pamabili, hintay lang natin kumulo to, tapos titikman na natin. Tapos yun na, start na tayo. So nagpapakulo na rin na ng tubig, pasta. Nagpapakulo na ng pasta si Adam. Thank you. Ayun mga beli, mag-add tayo ng black pepper. So naglagay na tayo na kanina, kaya lang patingin ko, kulang pa yun. Chicken, manok. Yun, chicken powder. Okay, so hintayin na lang natin kumuluto mga beli. Okay mga beli, pasta na tayo. Sige dam. So kailangan mga beli, 8:30, nag-i-start na tayo mag-pack. Kuya Jepoy. Pasta na pala. Yeah. So mga beli, tikman na natin. Ay, shoutout nga pala kay Dayan. Ayan, nandito yung si ipag ni Ate Hilda, ano? Ayan, shoutout po. Panalo na to. Hey. Okay, so mga beli, hintay ko lang yung pasta ni Adam. Start na packaging. Time check tayo, 8:15. Yun. Alat. Okay, prepare. Ako kaya naman. Ako dapat sa konti. Yung madaling wag na. Na, marami pa. Yeah. Sige, sayang. Yung madaling na. Sige, di ba sayang. Ayan. Di ba may tungkol? Dama natin ng paper box ka lang, yan lang tagan lang. Yung bal. Ayos lang. Sige, pa-video ko para. Ay, pag-overnight, kaliwa ko. Ang oras na ang takabin eh. Ito yung balat, yung gaya ng oras na yan. Basta 6,000 yan eh. Opo, basta talaga yung matuloy yung mga schedule. Pwede kayo, ang gaya ng
Yan na, thank you nga pala kay Kate from Canada. And ano to? Yan, Kuya Rod and Ate Hilda. SJPES. Yun. Tama ba? Opo. Maraming SJPES. salamat po. Sa mga belly po. Shout out din po. Yan, bawal po tutukan yung ano, yung mukha ng mga bata. So bawal po tayo mag-close up. So yan mga very pasasalamatan ko lang po ang school principal. Yan na, Ma'am Lourdes Eusebio. Yan na, school principal po ng San Jose Panlumacan Integrated School. Guys, shoutout po kay Tita Eden Bukod yan ha. Thank you. Ay, si Madam Principal, si Ma'am Lourdes. Hi po. Good morning po. Ma'am, pasalamat po tayo sa nag-sponsor Yes naman. po. Of course po, no, yung proper coordination po na binigay sa amin. We are privileged to have them. Maraming salamat po kay Ma'am Kate, no, from Canada. No, na binigyan po nila ng free feeding ng mga bata for this morning. Both grade 1 and grade 2. Salamat, ma'am. Okay po, God bless po. Okay, so mga belly, start na tayo. Chicken spaghetti, 150 na bata. Game na tayo. So mga beli, lalayo lang natin ng konti yung camera dahil yung mga bata para hindi makuha na yung mukha. Ready kayo? Thank you po. Magbalik na ako sa
2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So mga Bele, patapos na yung feeding natin rito. Maraming salamat kay Ate Hilda at Kuya Rod at saka kay Ma'am Kate. Yan, thank you. So mga Bele, nandito yung mga teacher ng San Jose Panlumakan Integrated School. Ayan. Thank you po. Hello po. Thank you po, Kabeli, sa masarap na pagkain. Shoutout nga pala sa nanay ko, Nanay Eden Bukod. Idol! Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you. So yung mga Bele, binigyan tayo ng certification of appreciation. Yan. Ayan, pamilya ni Ate Hilda. Hi! Yan, si Baby Angel sa si Kuya Rod at Ate Hilda. Yan. Okay, thank you po. Okay mga Bele, ayan, nahintayin lang natin mga kabeli natin. So mag-ayos lang kami ng gamit. Maraming salamat Ate Kate and Ate Hilda, Kuya Rod, Baby Angel. Thank you. So yun mga kabeli, pauwi na po tayo. Pauwi na ba? Pauwi na. Tapos na po mga kabeli yan. Maraming salamat kay Kuya Rod and Ate Hilda and Baby Angel. Yan. Thank you po. Yun, thank you po Tito Rod Payat, Tita Hilda and Baby Angel. Thank you po. Thank you po. Papa Rod. Thank you. Hilda. Baby Angel. Thank you po. Plato to. Kuya Dam. Nagkaalaman na sa tumubo na yung alaman. Ang ganda ka pala siya. Thank you po kay Tito Rod, tsaka Tita Hilda, tsaka kay Angel, Baby Angel. Thank you po. So yung mga kabeli, ingat ang lahat. God bless all. Yun, thank you.